Good morning! Mag-prepare na po tayo ng breakfast. Ang mga ingredients. Pain natin ng maliliit ang bawang at sibuyas. Pain din natin ang daon ng sibuyas. Init na mantika, magprito na tayo ng itlog. Sunod, ang tuyo. Parehong kawali na may mantika, tayo ay mag-isa na ng bawang at sibuyas. Buhos na ang itlog. Yun, ilagay natin ang kaning lamig. Ilagay na natin ang mga pampalasa, ang asin, ang toyo. Tuwin natin ng mga 2 to 3 minutes. Yun na, ilagay na natin ang siling haba at daon ng sibuyas. At haluin ulit natin ng mga 1 pang minuto. At ito na, tapos na tayo mga katakam. Pwede na natin i-transfer at i-serve na natin.